Ito yung spurge tree natin at kilala din sa tawag na Euphorbia nerifolia. Maganda at unique looking ang succulent plant na ito. Ang lamang ito ay native sa southern at central India. Meron din ito sa Burma, sa West Bengal, sa Sri Lanka at sa Thailand. Kaya nitong lumaki ng hanggang 24 feet, depende na lang kung saan ba ito itatanim. Mabango ang bulaklak nito na kalimitan ay yellow-green ang kulay at madami rin itong mga medicinal benefits pero hindi na natin i-discuss sa video na ito. Ang topic natin ngayon ay ang pagpaparami ng spurge tree at ituturo ko nga sa inyo kung ano yung pinakamabilis na pamamaraan. Ang pinakamabilis na pamamaraan sa pagpaparami ng spurge tree ay through cuttings at gagamit tayo ng cutter para putulin itong sanga. Lumaki na itong spurge tree natin at napapanahon na rin para itrim yung mga sanga at para hindi masayang yung ititrim natin, itatanim na rin natin. Mag-iingat lang sa paghawak ng spurge tree dahil matinik at mag-iingat din sa dakta dahil may lason ito. Ito na yung unang sanga, mapapansin nyo yung dakta, sariwang sariwa. Then ito naman sanga na ito ang puputulin natin. Pero hindi natin siya tatanggalin dun sa main branch niya. Babaliin lang natin at hahayaan lang natin na nakalambitin siya. Patutuyuin natin siya sa loob ng 1 linggo, saka natin tatanggalin bago natin itanim. Itong maliliit na sanga na to, pwede na rin itanim ito at kahit hindi na tayo gumamit ng cutter, pwede na nating baliin yung sanga nito at pabayaan lang din natin na nakalambitin siya sa puno. Ito, hihiwaan lang natin ng konti, saka natin babalikuin at pababayaan lang din natin na nakalambitin sa puno. Iba-ibang size ng sanga yung pinutol natin para i-demonstrate sa inyo na kahit na maliit itong spurge tree na sanga, tutubo siya. After 1 week, tuyo na yung sugat niya, pwede na natin itanim ito. Check naman natin yung ibang pinutol natin, katulad nitong maliit, tuyo na rin. Pwede na rin itanim ito. Then i-check natin yung iba. Ang spurge tree nga pala mahilig sa araw or natotolerate nila yung init ng araw at pwede rin naman sila sa shady area or sa indoor basta't katabi lang sila ng bintana at may liwanag. Hindi mo kailangan diligan ito ng madalas, once or twice a week lang dahil ayaw din ito ng basang-basa yung lupa. Pwede na nating itanim yung mga sanga na pinutol natin. Gagamit tayo ng 4 na paso at lalagyan na natin ng lupa para dire-diretso yung pagtatanim natin. Importante na may butas yung paso para tumatagas yung tubig pagka nagdidilig tayo at hindi natatrap doon sa loob ng paso. Ordinaryong lupa lang ito na makikita sa farm natin at kahit sandy soil, okay na okay din yon sa mga spurge tree. Dahil 4 lang yung mga sanga na pinutol natin, 4 lang din yung paso na lalagyan natin ng lupa. Sinadya natin na iba-iba yung size ng sanga na pinutol natin para i-demo sa inyo or ipakita sa inyo na kahit gaano kalaki yung sanga na pinutol natin, kaya nating patubuin. Itunusok lang natin sa lupa yung unang sanga at eto, ang ganda, di ba? Then itanim naman natin yung ibang sanga na pinutol natin. Itong sangang ito hindi masyadong kalakihan pero mabubuhay na rin ito. Itusok lang natin sa lupa at saka itanim naman natin uli yung pinakamaliit. Itusok lang natin sa lupa at nakatanim na yung pinakamaliit. At yung pinakahuli, yung medium size natin, itusok na lang din natin. Siya nga pala, kung bago ka sa channel ko, sana huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. At eto na yung mga tinanim natin, didiligan na lang natin ito para kumapit yung lupa sa mga sanga na itinanim natin. Importante na stable yung halaman natin sa lupa para mabilis magkaugat. Hindi masela ng spurge tree, kaya once or twice a week mo lang ito diligan ay okay na. Makikita mo after few weeks, buhay na yung mga spurge tree natin. Ang gaganda nilang pagmasdan, unique looking talaga itong mga succulent plants na ito. Hanggang dito na lang, sana may natutunan kang bago
At sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka sa mga bago kong videos. Maraming salamat!